Hello mga kachabi, so welcome back sa panibagong video at hindi naman masyadong bagong topic pero itatakal pa rin natin to para sa kaalaman ng mga bagong nahihilig sa amplifier at mini sounds at pangbahay na video okay gaya ko. So yung mga nakaraang video ay sinagot natin yung isang subscriber natin o follower sa Chababol TV. So nagkaroon siya ng problema sa amplifier niya, nasunog yata. Ito yung video na to ay tatakal natin yung suspecha ko kung bakit nasunog yung amplifier niya na sinaksakan niya ng 4 na Crown BF1268 na speaker system. Take note, speaker system po yung pag-uusapan din dito, hindi po siya plain na speaker. So pag sinabing speaker system, ang ibig sabihin niya ay complete system na yan. Iisang output wire lang yung nakalagay dyan, hindi yan komplikadong connection dahil may nakasalpak ng crossover divider card sa loob ng box ng mga system na yan. So doon na nakakonect yung mga speakers, iba't ibang klase ng speaker, may tweeter, mid-range at woofer, subwoofer. So complete system, kaya speaker system yan. So 4 na BF1268 ang sinaksak daw niya sa amplifier niya at nagka-problema. So itatakal natin yan dito. Kaya samahan nyo ako. Tara. Okay, so salamat at andyan pa rin kayo at nakaantabay. So patuloy tayo sa video na to. So gaya ng sabi ko ay itatakal natin yung tungkol sa 4 na speaker system na nakasaksak sa amplifier. So etong video na to ay magiging gabay na rin sa mga baguhan sa music at mahilig sa video okay at sounds. Magiging guide na rin to sa pagsaksak ng tama at safe sa ating mga amplifier. Okay, let's go. Okay, so balikan muna natin yung naging question ng ating isang follower or commenter. Dahil nagkaroon daw siya ng problema sa amplifier kaya kailangan niya ng bagong amplifier para sa kanyang 4 na speakers. So, ito yung naging problema niya. Ay, siya nga pala, Idol Modesto. Paano nga ba nasira yung una mong amplifier na ginamitan mo ng 4 na BF1268 na speaker system? Syempre hindi ka basta-basta makakasagot. Kaya hulaan ko na lang. Siguro pinagsabay-sabay mo nga isaksak sa 4 na terminal ng speaker mo. Kung ganun nga, doon siguro yan nangyari. Doon siguro nasira yung amplifier mo. Alam nyo kung bakit. So ganito yan, explain natin yan. Ipagbalagay na lang natin yung amplifier mo ay gaya ng amplifier ko, yung GX7 Pro ng Kevlar. So pag titignan nyo yan sa likod, 4 yung terminal yan, 4 na speaker, pares na yung negative positive. So may dalawang hilera yan. Yung sa taas, speaker A ang nakalagay. Yung sa babang hilera, speaker B. Okay. So siguro iniisip mo, uy, 4 ang saksakan ng speaker. Pwede kong lagyan pa ng 4, lalakas yung speaker ko. So ganun yung kadalasan kasing iniisip ng mga newbie, mga baguhan sa sound system, mga baguhan sa amplifier. Hindi po ganun yan. Hindi porke dinagdagan mo ng speaker ay lalakas na yung overall wattage or overall power handling ng speaker. Hindi ganun yan. May purpose po tong nakalagay dito na speaker A, speaker B. Sa ibang brand naman ang nakalagay dyan ay speaker 1 or speaker 2. Ngayon, siguro tamad na kayong magbasa ng user manual. Actually, nasa user manual din yan. Nang ibig sabihin yan ay groupings lamang yan. Hindi yan nagpapalakas ng power handling o kaya maximum power ng speaker nyo. Hindi ganun yung purpose niyan. Ang pinaka-purpose kasi niyan, hindi palakasin ng speaker kundi coverage. Coverage ang gamit niyan. So, anong ibig sabihin ng coverage? Sa Tagalog, sa Pilipino, ang ibig sabihin niyan yung sakop. So, i-example natin ang makatotohanan, yung real world na scenario na tinatawag. So, yung speaker A. Yung speaker A, dalawang speaker or speaker system ang pwede mong isaksak dyan.
O so sinaksakan mo yan. Ngayon, i-set up mo yun para sa harap. Kunyari sa sala ng bahay, sa video okay setup. So yung dalawang yan, ilalagay mo sa side by side ng video okay mo. Kunyari sa harap, tabi ng TV, nakaharap sa'yo. Tapos yung dalawa naman sa likuran mo. O kaya sa side mo, side by side. Isasaksak mo naman yung dalawang yun sa speaker B. So yun yung purpose ng 4 na speaker terminal na yan. Pero at the same time, habang ginagawa mo yan, i-take into consideration mo din na magmamatch yung total or yung overall impedance ng speaker mo sa amplifier. So basic knowledge pa rin to. Babalik tayo sa basics. Back to basics nga. So series parallel na naman yung gagamitin natin dyan na logic. Magkakaroon siya ng ganyang logic pag nagsaksak ka rin dyan ng speaker system. Ano nga ba yung basic ng series tsaka parallel? Okay, mabilisan lamang na review. Pag parallel, magdi-divide ka. Magdi-divide, sabi nga. Magdi-divide ka. Pag common yung impedance, para simple. Pag common yung impedance, kunyari parehong 8 ohms, pag pinarallel mo yan, magiging 4 ohms kasi divide by 2. Ngayon naman, pag siniris mo yung 8 ohms na yan, magiging 16. So, kung ipagpalagay natin yung amplifier mo ay Kevlar din na GX7 Pro na 4 hanggang 8 lang yung kaya niyang i-handle. So, pag nag-parallel ka ng dalawang 8 ohms, magiging 16 yan. Sablay na yan. Hindi natatanggapin yan o mahirapan na yung amplifier mo. Ganun din kapag yung speaker mo or speaker system ay naka-configure ng 4 ohms. Pag siniris mo yung 4 ohms, bagsak yan sa 2. Or, pag pinarallel mo yung 4 ohms, correction lang kapag pinarallel mo yung 4 ohms, magiging 2. Eh di sablay na yan, sobrang baba na yan sa amplifier mo. Diyan nagkakasunog ng amplifier. Balikan natin yung mga Crown BF na model na yan. Ipagpalagay na natin yung sa nangyari sa akin, yung sitwasyon ko. Yung sa sitwasyon ko ay binuksan ko yung Crown BF ko 106 para malaman ko kung ano yung talaga yung total impedance. Kasi pag tinignan mo yan sa likod, may sticker yan eh. Ang nakalagay lang dyan 4 to 8 ohms, tapos 600 watts. Yun yung specs ng nilagay na crossover divider. So yun yung specs niya 4 to 8 ohms. Pero pag chinek mo yung nakasalpak na speaker, mga speaker doon, yung sa akin yung chinek ko, naka 4 ohms configuration siya. So, ipagpalagay na rin natin ganito yung configuration ng BF1268 mo. Naka 4 ohms configuration. At 4 na piraso yan. Isasaksak mo ngayon yan sa Kevlar GX7 mo na 4. Kasi sabi mo kasi pag nakita mo, 4 yung saksakan. Pwede ako magsaksak ng 4 kamo. So, yun yung iniisip ng karamihan eh. So, pag sinagsak mo yan, 4 ohms yung configuration ng speaker system. Babagsak yan, each channel, babagsak yan sa 2 ohms. So, diyan magkakasunog ng amplifier. So, yan yung suspetya kong nangyari sa amplifier mo. Bumagsak siya 2 ohms yung impedance, kaya nasunog. Paano ko nasabi na ganun? Kasi kung titignan mo yan, left and right ang bawat channel ng amplifier, left and right. So, bawat channel, yung channel left, tsaka right channel, may rin yan. May left and right sa speaker system, yung pag pinihit mo yung balance, right and left balance. So, yung groupings niyan pag magsasaksak ka ng dalawang speaker lang, gamitin mo lang yung either A or speaker B. Tapos, i-configure mo sila ng left and right, syempre. Hanggang 2 speaker system lang dapat. Kaso, nagkakaproblema kasi gaya nga nang nangyari sa inapat mo. So, ang nangyari dyan, yung sa speaker A, tsaka speaker B, pag sinaksak mo yung bawat positive at negative ng 2 speaker dyan, itong area na to, pag sinaksak mo yan dyan, ang nakikita ng amplifier mo ay
4 ohms kunwari. 4 ohms yung speaker system mo. 4 ohms kunwari. So pag sinaksak mo sila pareho dyan, dito sa area na to, ang nakikita niya, naka-parallel configuration. So, kapag yung 4 ohms, naka-parallel configuration, ang calculation ng overall load impedance yan ay 2. Kasi 4 divided by 2. So, lagapak yan. Bagsak yan sa pinaka-minimum na impedance ng amplifier mo na kaya niya. At ganun din yung nasa kabilang side. Ganun din, pinarallel mo din. Kasi sinaksak mo lang yan eh. So, yung connection kasi niyan doon sa loob, parallel. Itong area na to, speaker A, speaker B, nakaparallel yan. Gets? Kaya bumagsak yung load impedance mo ng 2 at masusunog yung amplifier mo pag matagal mong ginamit na ganun yung pagkaka-configure. Ngayon, para mas maliwanagan ka, tignan mo yung example ko na Kevlar GX7 Pro. Tignan mo yung likuran yan. So, yung likod niya may nakalabel na A plus B speaker. Tapos may nakalagay 8 plus 8 ohms. Gaya nga ng pagkakasabi ko, nakaparallel yung configuration niyan pag nagsaksak ka ng speaker sa A at saka speaker sa B. So, naka-parallel configuration yon. At ano nga ba yung parallel configuration? Yung value niyan divide by 2. Or kung ilang speaker yan. Pero in this case, nga sa example natin, dalawang speaker system. Kaya 8 divided by 2. At ganun din yung kaya niyan. Kaya may nakalagay dyan na 8 ohms plus 8 ohms. Kasi sinasabi na mismo ni Kevlar na pag nagsaksak ka pa rito, dapat yung configuration ng speaker system naka 4 ohm ay extend naka 8 ohms kasi para pag pinarallel mo siya magiging 4 at kapag 4 yung overall or total impedance mo ay pasok pa rin sa specs ni Kevlar, specs ng amplifier na GX7 Pro in particular. Okay, gets? Sana nga. At sa mga ibang nakapanood ng video na to, sana gets nyo.